dito. Sasama ko sa pagdi-deliver ng order ng battery sa Kabuyaw, Laguna. Natatawa siya. So ngayon kukunin namin yung item dun sa farm. Kasi nandun eh. Ibaan, tapos Kabuyaw, Laguna, and then Manila, vice versa. We're here at the farman. Itong bahay na kasi na iyan. Hindi na siya bahay bakasyonan. Ginawa ng warehouse. O, edi nga, pag nandun lang sa kubo, hindi ka na makaano dito. Pagkakain, pag inabutan ng tanghali, kung kakain kami, dun na lang sa kubo. Buti naman may kubo. Amoy ano dito? Amoy babuyan. Babuyan nga eh. Isama mo pa yung mga manok at mga ipot ng mga pabo, ay di lalong mabango. Ayan. Oh, yan. Yan yung battery na i-deliver. Mabigat siya. Oh, ayun. Sinolo na. Okay. Para meron siyang maupuan. Kawawa ka naman. Dati hindi pa kami nag-online selling. Nandito ako araw-araw. Unang-unang sasakyan namin ay motor. And then L3, ito na ngayon, pangharabas, sabi nga, itong L3. Ay, pero malaking bagay itong L3, ha? Malaking bagay ito. Nagamit namin sa paghahakot ng items sa warehouse. Bili namin sa Laguna. Walang buko pa eh. Tanghali na kasi, pakapon na. Warehouse. Hindi na ako nakapag-video sa client namin kanina dun sa battery. Wait, Jessie. Kasama ko baby. Low bat si ate. Low bat si Luca. Nalaki ng mga truck dito eh, sa warehouse. Yan, ganito ang buhay online seller. Di biro-biro itong ginagawa namin kasi mula bibiyahe ka from Batangas to Manila, and then uuwi ka. Minsan dalawang hakot siya eh kasi punuan, mga batteries, punuan ng sasakyan. Isa pa naman ang aming sasakyan, ito lang. So balak namin bumili ulit ng isang ganito. Mas mapapakinabangan namin kaysa sa SUV o kaya yung top load. Gusto namin ganito ulit eh. Pero sana ganun, no? Ang ganda. Lahat? Tsaga nga eh. Magtsaga ka. Para kay kumita. Magdidilim na. Gabi na talaga. Wala pa yung item namin. Ayaw. Titi. Ayaw. Didi, where are you? Gabi na. Gabi na po. Hindi na makita mukha ko. Titi. Didi! Nakilaw na. Wala nang ilaw, wala nang liwanag. Anong ilaw? Meron, naka-solar mga yan eh, oh. Street light ang mga yan. Diba? Nagbibenta rin ako ng street light. Ano yan? Floodlight. Street light and floodlight. Pagkatapos dito, ganda na naman. Okay.
Tapos dito ay daan kami sa Craig kasi meron pa kaming item doon na naiwan. Mga batteries din siya. Tapos mga solar charger. Konti na lang siguro ang may kakarga eh kasi puno na, halos puno na. Oh, pati si ay, pinagbubuhat ang babae. Kagabi ay hindi na ako nakapag-vlog kasi gabi na kami dumating eh, 12 o'clock at hindi pa rin kami nakapag-diskarga. Ngayong umaga pa lang kami magdi-diskarga. Patanghali na nga, oh, tirik na ng araw. Gusto daw sumakay eh. Oh, pasakayan na. Yehey! Where are we going, Jessie? Where's Daddy? Where? Where is Daddy? Titi. Wow, ang dami. Oh, dog. There's a dog. Katapos neto, ay nako, balik trabaho na naman. Sunday ngayon, hindi mo na kami nagbalot ng mga orders ng Shopee and Lazada. Pero mamayang hapon, balot na naman yan hanggang gabi. Tiyaga lang para magkapera. Okay, bye-bye. Bye-bye. Ang init. Taste lang para kay baby. Bye! Uy, baon pa natin bala. Sus, maluto ngayon. Ganing-ganing.